yung order namin galing sa Shopee. Galing kay Brella Ventures. Mga ruler bottles, sprayer na gagamitin namin sa mga oils, yung living oils. In-order namin to before Christmas, pero dumating lang ngayon, December 26 na. Kaya i-unbox natin ngayon at pag dumating yung mga order natin sa Young Living Essential, yun yung mga dagdag na oils. Kasi uli-uli mami ko. Ulit-ulit yung mami ko. Ulit-ulit yung mami ko, hindi kasi ako marunong mag-vlog. Trying hard lang tayo. Loko. Kaya bubuksan na natin to kasi paulit-ulit na daw ako. Sige na. You need to try to so boring. Ako na buksan mo. Oh, ito, bubuksan na natin. Sure na. Ito yung mga iririgalo sana natin nung Christmas, pero na-late ang shipping. Kaya ngayon na natin bubuksan. O, yan na Jade, binubuksan ko na. Hindi na ako paulit-ulit. Kala ko dito. Wait lang. Excited ka eh. Lagi kang excited, no? Play ko yan. Hindi to clay. Ruler bottles to. Nalagay ko yun. Yeah, I'm missing up in the black one. Because I need a space. Hi, Basha! Hi, Basta. Wait lang, Jade. Mahuhulog. Wait, Mommy. Wrap it orange. Ito yung order natin ng mga ruler bottles. Mommy, what's Para sa Young Living Oils. That, Mommy. Big glass, Mommy. White Jays. Try it. Natin namin yung order namin from Young Living din. Nag-order kami ng, first time namin mag-order ng Thieves All-Purpose Cleaner. Ayan na. Excited na talaga. Binuksan na. Nauuna pa sa akin. Ayan na. Dahan-dahan, Jade. Wow, look at that. Ito yung mga in-order natin. Sprayer. More sprayer. Glass siya. Safe na safe. Ito, pang lang kasi hindi. Plastic lang to. Plastic. Ilang piraso? Mga 3 bottles. Dahil lang sa gilid. Tsaka ito yung mga pang-alcohol. Pero ang gagamitin natin yung living. Itatry natin. Para on the go. Ayan pala. Ilan pa yan, Jade? 5 pieces. Plastic din siya. Ito yung mga roller bottles. Ay, naku, Jade, ang bilis-bilis mo. Wait lang. Ayan, binuksan na lahat. Pinaba na lahat. Baba muna natin ito. Ito yung mga roller bottles. Ayun, ang cute-cute ng mga colors. Wow! Wait lang, Jade. Wait lang. Huwag ka kurado.
sa atin Ito siya. Ang cute, di ba? Ma, Glass. sa atin yan. Sa atin yan. Oo, sa atin Jade. yan. Dalawa. Sa atin yan. Ma, sa atin yan. Tapos ito, tatlo, yung ganito. Pero plastic siya. Nagkamali ako ng order. Plastic pala to. Mas okay sana kung glass. Sorry, the display. Oh, display. Okay na. Yun lang, guys. Thank you. Thank you for watching. Bye. Sa susunod, mag-unbox tayo ng Young Living pagdating. Okay. Bye. Bye. Bye ka na, Jade. Bye. Bye.